Guys, pangalawang kain namin, pangalawang hinto namin dito na sa Talavera kami. So ito, kakain kami lang pa scan as nakicharge kami doon. So maraming salamat dito. Ilang kilometers na lang, 84 kilometers na lang bago mag-order na ito, pero malayo pa putang Baguio. Baka po na tayo nito makarating doon. Matipos ng mundo sa kung ano lamang. Guys, may day siya ito Pangasinan na tayo. So, sobrang kayapa dito. Ang biga na sa mga problema, di masolusyonan agad. Nasa ahon. Parang wala nang pwede bang umiwas? Hinahanap Bait ng last tag. Uy, may CR ko. Yes! Nakalabas na rin kami. Pabira yung naahon yan. Punat-punat. So. Na tayo. Okay, Nueva Ecija, salamat po.
Tapos yung doon, Pangasinan na. Yan, Pangasinan dito guys. Pangasinan na. Oh. Pasok na natin guys natin. Tatagin. Yun o. Pangasinan, Rosario. Rosario, Pangasinan na. Yun guys, may checkpoint, may checkpoint. Daanan lang natin yung checkpoint. Tingnan nyo guys. Daan ng hukag yan. Sa daanan lang natin. Mission accomplished. Madinaanan lang natin. Ang mga desisyong lalaan. Ayan, gumagana yan. Oo. Kita yan. Kasi matataas siya. Gagawin yan guys. Kita yan. Hindi ko makikita mamaya. Lati ka na. Sige. desisyong lalaan para sa kinabukasan nang makapunta sa paroroonan. Dahan-dahan nating simulan
muli ang paghambang. Yun mga kap, nakalampas na tayo sa Lindell R. So papunta na tayo sa Kenyon Road. Sa salamin Kasama natin yung pinsan natin na nakatira dito sa Baguio. Let's see kung makalampas tayo mamaya sa Camp 1 ang checkpoint. Dala lang natin yung residence ID and then QR code. Visitas Baguio sa mga turista. Pero kapag taga Baguio ka naman, pwede kang lumusot dito. Gamit mo lang is yung vaccine card or residence ID. So galing kami Manila, let's check. Kung hindi kami makapasok, okay lang. Kasi Ordineta lang naman talaga yung trip namin. Pero sabi ni Vincent, Inggit Art, yung sabi ko magbagi na lang kami. And then pagka 4 EM, baba kami ng Baguio. So let's see kung makalusot tayo sa mga gustong magbagi dyan. So tignan lang natin kung makalusot tayo. Bibigyan natin yung description, yung mga tips paano makalusot sa checkpoint kung makalusot tayo. So yun, tapos na tayo sa Camp 1. So mamaya na lang mga guys. Dahan tanggalin ang masira at hayaang tumuloan, bumabad siyang mga luha. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan mga taong ika'y pinabang. Basta dreadlocks, dubis dreadlocks, maging solido pagkayari. Sarap iporma, sobrang swabe. Sulit na sulit, wag si dubis ang dumali. Basta dreadlocks, dubis dreadlocks, maging solido pagkayari. Sarap iporma, sobrang swabe. Sulit na sulit, wag si dubis ang dumali. Sarap na pamporma at swabe ang dating. Presko ang sarap ilugay kahit san makarating. Mapaskater, rapper, model, lahat ay binabagayan. Solid ang sarap i-flex sa shoot, sa work at sa tambayan. Dito masakit kahit na nakapikit. Siksik ang pagkakaganchilo gamit wax yung malakit. Lahat kayang i-repair kahit pa nagdikit-dikit. Walang hadlang sa mahiwagang kamay niya na malupit.